So, day off ni Konyang, day off ko. So, ilalakad ako. Malamig kasi kaya balot-balot tayo kasi malamig. So maglalakad lang ako. Maglalakad ako papuntang train. Buti na lang maganda yung araw ngayon. Dito ako sa Saiwano. Maganda yung araw pero malamig. Tram yan, may big bus, tapos may tram. Saan siya na maingay kasi. Nandiyan yung building namin. Diyan lang, sa mga ano na yan. Diyan yung building namin. Sa likod. Tram daw, tram. Hindi ako lagi sumasakay ng tram. Ano lang, train at saka bus, ganyan. So, park lang muna ako ngayon. Kasi hindi pa ako pinapayagan ng amo ko na pumunta ng malayo o yung mataong lugar. Kaya, dito lang ako sa ano, yung walang tao. May tao pero hindi masyado matao. Kasi pag day off ko, may bahay akong pinupuntahan. Sorry sa mata ko guys kasi, na ako natapos kagabi sa trabaho ko kasi yung amo ko ang tagal umuwi. So natulog ako mga alauna na kaya eye bags pa more. Yung kamay ko dry na dry sa lamig. Canada, sabi na School of Canada. What is it? Hindi ko kasi sinuot yung jacket ko. Kasi hindi naman ngayon, malamig siya pero hindi yung as in super lamig kaya okay lang. Kaya hindi ko na sinuot yung jacket ko. Pero mamaya in case na biglang lalamig, yung as in malamig, susot ko siya. Naglalakad ako papunta sa train station. Doon ako sasakay, pupunta ako ng North Point. Titingin lang ako kung may